guys na sotanghon gisado. Ayan guys, naka-ready na yung panghalo ko. Hiniwa ko na yung mga gulay. Meron tayong carrots, sibuyas, kinsay, at mayroon tayong repolyo. Lalagyan natin ng Knorr, magic sarap, tsaka oyster sauce. Ito yung sotanghon. Ito yung pinakasahog yan guys, kikiam at saka chicken balls. At mayroon din tayong manok na hinimay ko na. Ngayon guys, pipirituhin ko na tong kikiam tsaka chicken balls. Ayan guys. Ayan guys, magpainit na tayo ng mantika. Lagyan na natin tong bawang. Lagyan na natin yung bawang. Sibuyas. Lagyan natin itong manok. Aming tawag ito. May lagyan na yung toyo. Kinsay. Ganun po yung kinsay. Lagyan natin yung Knorr cubes. I-next ko na to guys. Oyster sauce. Lalagay ko na yung kikiam tsaka fish ball. Bali-balingan. Yan yung magic guys. Ayan na guys, luto na. Nilagay ko na sa lagayan. Luto na yung sotanghon gisado. Maraming salamat guys sa panonood sa video. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe sa Arman Vlog. Bye bye.